Pagkatapos dito, kailangan mo na munang maupo, magpahinga, at aabangan mo na yung pagluhod. Sa pagluhod, naka 90 mm ako, nakalapag lang, nakapatong sa cellphone ko. Lagi yan nasa shotlist ko. Kasi pagkatapos ibigay yung bail and chord, tago ka lang, kakanta lang ng konti ng Santo Santo. Pagkatapos ng kantang Santo Santo, luluhod yan. Abangan mo. Nainis lang ako minsan pag nakatutok na yung camera ko, luluhod yan, tapos hindi siya lumuhod. Sayang yung shots ko. Nainis ako pagka mga ganun. But anyway, tapos after ng luhod na yon, tatayo sila at kakanta ng Ama Namin. Sa Ama Namin, balik ka sa glide. Glide kagad. After ng glide na yon sa Ama Namin, you are free para i-shoot ang kahit anong gusto mo. Kahit wala ng audio, pwede ka pumesto kung taas ang simbahan, pumesto ka kahit saan, mag-shoot ka ng candidates, o pwede ka magpahinga kung gusto mo magpahinga. Kung hindi naman kailangan ni editor yung mga ganitong shots na komunyon, yung mga ganon, pero nasa sa inyo naman. Kung mapapansin nyo lang po ako sa simbahan, pawisan po ako everyday. Yung mga shots na yan, makukumpleto mo lamang kapag napawisan ka. Okay, and then ang Kiss the Bride. Ang Kiss the Bride, dapat nasa gitna ka. At 90 mm pa rin yung gamit ko dyan. Kung merong photo, sa baba si photo, pareho kami nasa gitna. Mataas ako, mababa si photo. Or mababa ako, mataas si photo pero nasa likod ko. At si photo, naka-telephoto din yan. Hindi talaga bagay sa Kiss the Bride yung sobrang lapit mo. Kasi pati mga tao, hindi na nila makita. Mas okay kung medyo malayo-layo ka. So, yun lang. Pag dalawa kang camera, madalas ang Kiss the Bride, ang main cam nasa gitna. Ako, hahanap akong pwesto sa taas or sa side. Minsan, pag maluwag at hindi mahigpit ang simbahan, pupunta ako sa may harapan ng couple. Iiwan kong tripod ko. Wide angle lens, nakatutok sa kanila. Ang background nila ibubong. Pero bihira lang makakita ako ng simbahan ganun. Kaya pag nakikita ako na may space ako doon ko talaga itututok ang lens ko na wide. Tapos ang cameraman nandun sa ganitong pwesto. And then, after Kiss the Bride, recession. After Kiss the Bride, actually, mahaba ang pahinga mo. Kung hindi mo na-shoot yung mga establishing, i-shoot mo na kasi magpipicture taking na sila. Sa recession, ang gamit ko, wide angle lens pa rin. May oras pa ba ako? Masyado na ba matagal? Nahinap na ba kayo? Ang tagal no? Palakarin ko lang sila, lakad lang kayo. Punta tayo, recession, nag-aabang na yung couple. In-slow mo ko lang. Shot sila, masaya, naglalakad, ganun. Dito, nawala, wide madalas ang ginagamit ko dito. Or minsan, portrait lens, depende sa trip ko kung anong gusto kong gamitin. Pero at this time siguro, 35mm yung ginamit ko. Actually, nasa sa inyo naman kung ano yung gusto nyo gamitin dito. You are free to use any lens you want. Okay, ganyan yung recession, kasama ng mga abay. Kunan mo rin yung mga reaction ng abay. Ayan, ganyan lang. And then, recession pa rin namin matatawag siguro yan, pero parang post-snap na rin yan. Shoot lang ng mga abay. Ganun lang. And then, dito na ang post-snap. Maiwan ang couple, alis na yung mga abay, punta na kayo sa reception, maiwan kami lahat. Mag-shoot kami ng post-snap. It's any post-snap na gusto nyo, masayahan, handheld halos lahat to. Iba't ibang lens. Actually, ang shots na nakikita nyo ay shoot ng tatlong katao. Iba't ibang lens. May wide, may tight. Alam ko may 85mm din dyan. Pero pag ako lang, madalas ang post-up, ako lang talaga nag-shoot. And then, madalas hindi ako nasasamahan ni main cam. Pero mas mabuti kung ang mga main cam natin nakiki-second angle sa mga post-snap. Pero madalas hindi na ako nakakakita ng ganun. Medyo malungkot. Pero masaya yun. Masaya talaga dapat ang post-snap kung marami kayo nagsushoot. Okay? So, ayan. Post-snap lang yung couple. Ito lang yung may time pala na nagpo-post-snap na ako sa loob ng simbahan after nilang mag-picture taking. Kasi minsan nagmamadali, lalo na pag traditional, gutom na yung mga bisita, nagmamadali. Sa loob pala ng simbahan, nagpo-post-snap na ako. Inuunti-unti ko na, hindi nila nahalata na nakakarami na ako. Kaya paglabas ng simbahan, konti na lang isushoot ko, parang akala mo bilis, pero ang dami ko nang na-shoot. So, ganun lang.
Okay, patapos na tayo. Papunta na tayo sa reception. Okay, magkakain na. Gutom na yung mga bisita. So, establishing lang uli. Wide angle lens. Tapos, since ako yung creative, galaw lang ako ng galaw. Entrance ng mga ninong at dinang. Naka-crane pa rin ako dyan. Ang kagandahan, ito, pagdating sa reception, gamit ko na yung zoom lens ko. Ang zoom lens ko ay, ano ba yun? 28 to 75. Yun muna pinang-gaglide ko ngayon, pinang-gagamit ko sa gimbal kasi nawala nga yung lens ko na wide. Ang kagandahan kasi nito, nakakapag-zoom ako. Pag zoom ko yan, hindi na siya balance pero okay lang naman. Hindi na siya balance kasi tutungo yun. Pag pinatay ko na yung humahaba kasi yung lens na yun eh. So, glide lang ako. Kung makikita nyo, habang nagsasayaw, kaya ko silang tutukan ng malapitan, kagaya niyang nakikita nyo ngayon, dahil nasusum ko yung lens na yon. Ito yung zoom lens ko. Pero minsan mahirap gamitin, kaya kung makita nyo, hindi na ako nagkakat, medyo alangan din yung galaw. Pero sa editor na ang bahala sa ganyan. And then hanggang sa ma-shoot ko ang first dance. Actually ito, entrance, medyo kakaiba entrance nila. Usually yung entrance naglalakad. Ito, medyo umaangat, medyo sosyalan eh. So, shoot lang hanggang sa makakuha ako ng first dance. Father and daughter dance, at saka si mother, at saka si groom dance. Tapos, kuha lang glide wide pa rin yung gamit ko. And then, after ng first dance, mag-start na ang program. Isang lens lang yung gamit ko. First dance pala to. So, yun lang. Ganyan lang ako. Ito, nung buhay pa yung wide angle lens ko, nagsushoot ako ng first dance. Ganyan lang. Pagala-gala lang ako sa paligid. Paligid dyan. Hindi na lang ako nagka-cut. Si editor na bahala mag-cut. Okay? And then sa last, yung program, isang lens lang gamit ko. Ayoko nang papalit-palit, isa lang talaga. Ito yung 28mm, 28 to 75. Ito yung zoom lens na sinasabi ko kanina. Kapag tinatamad ako, ayoko gamitin yung wide, ayoko gamitin telephoto, at lalong hindi na natin kailangan yung portrait kasi wala naman tayo sushoot na portrait na dito. Kukunan mo lang yung program, kung ano nangyari, naka-tripod ka lang, panuurin mo lang, shoot mo lang, ganun lang. Okay, ganito naman, explain ko kung bakit ako merong wide zoom lens. Kung bakit ako may zoom lens, minsan pagdating sa simbahan, hindi ko magamit ang 90mm kasi minsan merong mga chapel lang, maliliit. Ang 90mm ko sobrang lapit. Kapag meron akong zoom lens na ganito, 28 to 75, malaking tulong to sa akin kasi pwede ako mag-zoom in, zoom out, at ang kagandahan sa kanya, 2.8 din. Lalo na pag halimbawa vows, wedding vows, sushoot si bride and groom sa kanilang vows, minsan nakaharang yung ng microphone. Kapag malayo ako na naka 90mm ako, hindi naman ako makaiwas kasi bawal lang umakyat sa taas. So mas okay, papalitan ko ng medyo mas malapit na lens, yung zoom lens ko, para hindi matakluban nung naka-microphone. Laging naka-back up sa akin yung lens na to. At sa reception niya, ayun, ginagamit ko siya para hindi na ako papalit-palit. So, yun lang. Mukhang marami na akong nasabi. Meron po ba kayong tanong? Teka, tapos na ba? Tignan ko lang ha. Reception, first dance, program. Sige, alam ko madami po kayong tanong. Medyo... Sige po. Meron po ba? Yes, sir. May microphone po ba si sir? Yung sa recession po, yung flare po. Okay, recession. May ginamit akong flare. Wait lang po Ito po yung Tamron 28 to 75 ko. So, didiscuss ko po yan kung ano po yan. Baba ko muna yung mga gamit ko. Mukhang para ako si Doraemon. Dami kong alaman. Yan. Nakikita nyo po ito. Ito po ay Prism. Meron po ako laging nakabaong blue tack. Ayan. Nakita nyo ba? Nakikita nyo itong blue na to. Ayan. Para siyang chewing gum. Ididikit ko lang siya dito sa itaas. At ididikit ko yung prism. Effect niya is kagaya yung nakikita nyo na nagpe-flare sila. Actually, ginagamit ko rin to sa beauty shots, ayun. So, ganyan, nakikita nyo yung effect na yan. Pero ginamit ko siya
Sa SLR Magic ko, 35mm, 1.2. So may effect siya na ganyan. So actually, mabibili nyo lang to sa Lazada. Lagay nyo lang triangular prism or prism, Lazada, Shopee, ganun. Minsan, gumagamit din ako, prism, bilog. Ang kagandahan nito, mapapanood nyo rin to sa vlog ko, yung bilog na to. Mas gamit na gamit ko po siya sa 35mm ko. Kasi ang 35mm ko na SLR Magic ko, kasyang-kasya. Minsan kakabitan ko lang ng blue tack. Kasyang-kasya talaga siya. At isa pang sekreto, imagine nyo na lang ito yung wide ko. Yung wide na nawala ko at saka itong SLR Magic, halos hindi nagkakalayo ng bigat. Kaya kapag nilagay ko yung camera ko gamit yung lens na yun at nagpalit ako ng lens, wala na masyadong adjustment sa balance ng gimbal. Kaya kung meron kayong dalawang lens na ginagamit pang glide or pang crane nyo, make sure na kino-consider nyo rin yung bigat nila. Kung medyo hindi nagkakalayo. So yun po. Sir, sige po. May microphone pa po ba kayo, sir? Ito, sir. Mic check. Yes, sir. Sir, yung tanong ko lang po, kung paano po ba yung hatian ng trabaho Ayun ng nga pala. creative tsaka ng main? Pati pwede sa photo na rin po Sige. Ayan po. Ayan, ganito. Munti ko na malimutan. Actually, nawala na sa isip ko yun kasi madalas talaga sinushoot ko lang kung ano nasa list na ginagawa ko. Okay. Ganito. Dati talaga, solo shoot lang talaga sa wedding. Tapos wala naman kasing ganitong mga lineup na mga shoot. Talagang kung ano yung nangyayari, yun yung sinushoot. Yun yung panahon na nakahandicam nga ako kung ano lang nangyayari, yung sinushoot. Hanggang sa tumagal, dumadami na yung requirement ng shoot, nagkaroon tayo ng mga main cam. Yung bang nakatutok lang. Sila dati, ang trabaho, tutok lang talaga. Si creative, nagsushoot nito lahat, nakatutok lang si main cam. Kaya lang, habang tumatagal, nag-i-improve na kasi yung mga shots natin. Minsan, dumadami rin yung shot list, nangangailangan na ng tulong. Ngayon, ang uso ngayon na main cam, yung humahati sa creative. And kadalasan ng pag nagsushootan ko, ako sa bride side, si main cam sa groom side. Pero pagdating sa simbahan, ako yung naka-crane, ako yung creative, siya yung main. Dun siya tutok lang talaga. Pero sa prep, sa sobrang dami nung pinakita ko, kita nyo naman, for example, establishing. Akin ang establishing glide as creative, kay main cam ang establishing na still. Na kasi yung lens niya, kadalasan talaga requirement kay main cam yung telephoto eh. Kanila talaga yun eh. So sa details, akin ang details ni bride which is marami. Kay main cam ang details ni groom which is konti lang. Hatian lang kayo. Kung nasa inyong pag-uusap, ang family para kay groom side, si main cam, ang family para kay bride side, kay creative. Sa makeup, nag-uusap kami minsan ng, na-shoot mo na yung makeup, o ako na mag-shoot, ikaw na lang establishing, nag-uusap kami. Ganon. Pero minsan, medyo nakakakita rin ako ng main cam na naka-tripod lang talaga, hindi pa rin humahati. Which is, minsan naman naiintindihan ko, baka naman hindi pa baguhan lang or yun pa lang yung kaya. Mas okay kung ganun main cam ka, medyo magsasabi ka sa kasama mo. Kasi baka ine-expect nung creative, hahatian mo siya. So, pwede ka magsabi, medyo baguhan lang ng konti, tutulungan kita sa abot ng makakaya ko, ito lang kung ano man yung pwede ko may offer. And then, narinig ko kanina, sa bayad daw ng creative at saka yung mga ang TF, kung ikaw ay main cam at humahati ka sa creative, dapat pareho kayo ng bayad ng TF. Kung ikaw naman itututok lang na main cam, yun yung kadalasang offer dati, mas mababa ng konti. Kasi si creative lahat ang gagawa. And then about naman sa photo, nakikita ko, ang photo talagang hati na sila totally. Hati kay groom side, kay bride side. Napakadaling pag-usapan kapag photo lang. Kasi talagang hati sila, hindi naman kailangan gumagamit ng crane or tripod. Ganun lang. So yun po. Sir, may mga nakakasama ako pag minsan na mga creative na pagkatapos ng first dance ay nauupo na. Kasi ang nila, tapos na yung trabaho daw nila. Anong masasabi niyo po doon? Maraming gumagawa niyan. Pero pag ako yung nagsushoot at natapos na yung first dance, minsan kahit sinabi sa akin, okay na yan, wag mo nang kunan, kinukunan ko pa rin. Kasi
Kasi na-experience ko rin dati na after ng shoot, napanood yung SDA, bigla nagsabi yung couple, "Sir, ang ganda, pwede bang humingi ng full video?" Ngayon, walang mai-provide yung studio owner. Ako, mag-shoot ako, liliitan ko lang yung file ko. Ang madalas na shoot ko, 60 frames per second o minsan 120. Pero pag program na, ginagawa kong 30 frames per second na lang para maliit yung file. Tapos, parang hindi rin mahirapan yung studio owner. So, na magtago ng ganun malalaking file. So, tutok lang kasi yun eh. So, shoot lang. Importante kasi baka bigla naman yung client nila mag-request ng full video. So, sinasuggest ko talaga, mag-shoot pa rin. Kahit na sabing hindi na. Eh, di kung hindi niya kunin, okay lang. At least safety lang naman talaga. Hindi naman kailangan sobrang magpakapagod ka sa program. Ang dali lang nun eh. Tutukan mo lang, bantay-bantayan mo na lang. Di ka na naman magpapaikot-ikot, mag-glide eh. Simple na lang yun. Yun lang po. Sir Ruel. Igisahin mo ba ako? Sir, tatanong mo lang, anong iniinom mong vitamins? Sobra kasing sipag mo eh. Hindi, ano lang. Actually, may vitamins ako. Ano lang, ascorbic acid lang naman eh. Yun lang. Pantatlong tao yata yung yung trabaho pinakita mo sa amin. Actually, mahirap talaga to. Yung pinakita ko, complete list kasi to eh. Tapos, ilang weddings din tong pinakita ko. Hindi naman kailangan ganun kadami yung shoot. Ang kagandahan lang, kumpleto ka. Hindi kailangan sobrang dami ng beauty shots. Eh, pag ako ang masusunod, ako ang editor, yung beauty shots ko, konti lang. Eh, since freelancer ako, susunod ako sa style ng studio owner na sinusyutan ko, power intro yon. Marami talagang beauty shots, pogi shots doon. And then, kapag ako rin lang, ako mag-editor, ako masusunod, sasabihin ko sa shooter ko, kontian mo lang yung details, konti lang ang beauty shots, pero damihan mo ako ng candids at saka mga still shots at establishing. Kasi kaya kong gumawa ng magandang story gamit lahat ng mga shots na yun. At hindi ka papagod. So, may question lang ako, sir. Tulad po nung nabanggit kanina about sabaw moments, sabaw times. Sadya namang mayroon ganong pagkakataon. Kami po nakakapag-shoot ng mas madalas bahay gaming, kung tawagin natin. Like, ang bahay talagang as in, wala kang mapag-creativean. So, alam ko pong na-experience nyo na rin yun, sir. So, gusto ko lang po manggaling sa inyo mismo, give us an insights. So, paano nyo pa po na ipo-push through yung creativity nyo during those moments po? Na talagang bahay lang ang preps, wala kang mapaglabasan, paglabas mo, sobrang, as in, wala pa rin talagang mapag-shootan sa labas. So, how can you maximize those po? Okay. For me, kapag ganun yung sitwasyon, tight shots. At saka, bintana. Tatandaan nyo yung bintana, laging may liwanag na magandang tama sa muka. Pagka bahay lang, check nyo muna, baka may bintana doon. Tapos, kadalasan ng bukid gaming, yung bahay gaming, somewhere doon na malapit, baka may parang or mga damuhan na pwede nyong pag-shootan. For sure, meron yan. Kapag ka bahay na parang dikit-dikit, at wala, I'm sure somewhere there, ikot-ikot kayo, hahanap talaga kayo ng pwesto, for sure may makikita kayo. At kung wala talaga, tandaan nyo, merong mga bintana na pinapasukan ng liwanag. Nagsushoot ako madalas sa gilid ng bintana kasi para sa akin ang ganda talagang tama. Lalo na kung may pasok ng araw. And then kung wala talaga, tapos madilim, morning wedding, which is talagang lagi namang morning wedding yung mga traditional yun, meron tayong ilaw. Dapat may dala kayong ilaw. Na, yun nga, kinakabitan namin ng projector. Pwedeng magmukha siyang shadow na may bintana, may bilog, may iba't ibang hugis ng mga dahon-dahon. It's talagang kailangan mong labanan yung pagkasabaw gamit ang iba't ibang paraan. Marami po talagang paraan. Yun lang. Okay po. Mayroon pa po tayong questions. So, yung mga natakil po ni Sir Mac, although it's all about weddings naman, pwede nyo naman po yung gamitin sa sa iba pang mga shoots na may encounter nyo. Kasi, like for example, natakil naman nyo yung ranges ng lenses and all its uses, kung saan ginagamit. So, yun. So, yun.
To recap, 3 lang, telephoto, wide at portrait. And then pag corpo, lalo na kung mga event gathering, 2 lens mas maganda. Yung telephoto at yung wide. Hindi nyo na kailangan ng portrait lens kapag mga corpo na may event, may nagsasalita. Para lang nasa loob ka ng simbahan, 2 lens rin lang gamit. Telephoto at wide. Yun lang. Alright. Thank you very much, Sir Mac. Punta ka po na, Sir Mac. Thank you po sa inyo. Salamat po sa mga nanonood online. I-plug mo naman yung vlog mo. Ayun, sa mga nandito na hindi pa nagsusubscribe, pag pinuntahan nyo yung YouTube account ko, halos nandun na lahat. Actually, yung vlog ko parang subo na talaga eh. Ando na. Nasa sa inyo na. It's up to you na. Pag di pa kayo natuto, ibig sabihin wala talaga sa puso nyo. And since nakita ko nandito kayo, naniniwala ako na ito talaga yung gusto nyong tahakin. Sige po. Thank you po sa inyo.